Good morning mga moms. So nandito ako ngayon sa aming landlady because bayaran na ng rent ng aming store. So hinihintay ko lamang siya. Then after this, diretso na po ako sa store. Kakamustahin naman natin yung ating naiwan na store for ilang araw ba? 5 days. So 5 days akong nawala. So, kamustahin natin kung kamusta yung sales, ano na nangyari, may mga changes ba, may mga bago bang suki. Ay, sige, balikan ko kayo. Magmamaritesan muna kami ni Mami D. Good morning! Pautang! Wala ba utang? What's this? Wow, may pa-waffle. We have it paksiw. Na-boiled na ba ito maigi? Tinapa ko yan. Anong tinapa? Matagal kong... Pinako lang. Tsaka yung sabaw, perfect. Very good. Thank you so much. The more sabaw, the more fun. Dami. Social naman, may isahog. Parang ganahan sila pa rin. We have pakbet, ampalaya. More gulay tayo ngayon Yes. Kasi mahilig din yung iba, diba? Teacher, naghahanap ng gulay. Lauya. Ano to? Halang-halang yung masweka. Halang-halang na chicken. Lauya. Wow. Yung mga nagpa-reserve na ba? Wala na tayong sudlanan. And fried chicken. Wala Ha? tayong sudlanan. Lagayan? Naubos na? So kulang? So we have to buy. Mga inani yung palito no. Itong mga barat muna ba? Ay, social naman. May pa-flower. Dapat din yan sa taas kay ano. Wala na nabutang. Kamusta Michelle? Okay lang. Kamusta ang sales? Okay lang din. May savings naman. May savings tayo. Wow, very good. May kutsa pa dito. Dito, silipin. Oh. May pork chop pa. Kasama rin sa ano. So, meron tayong pork chop, fried chicken, and ano pa naman? May pansit pa. Naubos naman ng pansit. Wala pa. Hindi, kahapon. Naubos. Walang kasi upload lang. Yun nga, pwede naman tayo mag 20 pesos ng sister. 20 pesos. Okay. Ano naman dito pa. Basta yung takal lang naman, ang magiging labanan dyan, yung dami at ano. Yan. O, diba? Alam mo yung daming tinda. Love, love, love. Kamustahin naman natin yung ating ref. Wow! Ang daming yelo. Kakatuwa naman. Ayan yung mga a la carte namin. Hindi pa nabibenta itong ano? Ice candy? Ito, kani. Oo, nabenta ko isa pa lang. Hindi, kailangan tayo bumili ng wala sa... Ayan, at dahil kararating na natin, mag-ayos na tayo ng opo. Sasalan-salan natin. Namiss ko to! Everyone, open na po ang Momshi Store. Again, pwede na kayong mag-order ng inyong mga food. Pwede na kayong magpa-reserve. So mostly may mga nagpapa-reserve din tayo ulam na. May mga sample na nalaglag dito Ay, sumula natin. So, eto na nga, nako. Dito sa ating store, no, hindi naman talaga ano yan? Padala ni Tililit. Okay. Meron sila mga patinda rito na si Maring Charen at saka yung ate ni Brenda. Nahalina na Popcorn. At saka banana chips mula kay Tita Lolit. Sa tita naman ni Brenda. Ay, display na. Ano daw to? 21. 20. Ay, hindi. Dyan na yan sa'yo. Dyan na yan. Dali mong makita diha. Mga bata, di asay mo soy. Oo. Sinadya sila, nagpupuntahan sila dyan. Makita rin nila yan. Anyway, ayun na nga. So, may mga request sila kanina. Bili raw ng ganito. Etong sandok, pwede na to.
Kaya na medyo manipis kasi, kaya isa lang binili ko muna. Tapos bumili ako ng ganito rin, kasi dito na natin ilalagay. Para yung space dyan hindi ganyan kakalat. Yung bawang, sibuyas, patatas, yung mga gulay na dyan. And, ito yung ano pala, dapat talaga ito na lang binili ko kaysa yung tray. Na, kasi ito, pwede na natin i-display. Tapos, at the same time, mapainit mo na kaagad yung, ano, di ba? Mapapainit mo kaagad yung Pero kung ulam. lauya, maramihan. Hindi, at least meron tayong isang malaki. Oo. Ito ba sa paksiw, Oo. pang sa adobo, or sa Bicol Express, para ba, ano, pwede natin mapainit agad, oo. Diba? Pero sa isda, mahirap sa isda. Pero naman, may pa naman. Mm-mm. Pero yung mga tray, pwede tayo sa mga gulay, yun. Pero ito mostly pag may mga sabaw, para mabilis na, mapainit ba natin, diba? Diba? Ganyan sila. Yes. Ano pa yung isa pinabibili mo? Kandila. Steamer. Ay, Steamer oo, na lang kasi. siomay. Oo, gusto ko na talaga Sumay mag-siomay. na, ma'am, shit. Parang marami ang... Ganansya natin. Sige, order tayo. Order tayo. Andito na rin si Eloisa. Antaray, magbabalik ka? Abong kay ni, oy! Ayan. Mag-ready na rin siya ng kanya a la carte. Kinukuskus mo ba yung grill? Yes po. Ay, dito na lang yan. Ay, sandali. Ready na rin ang ating mga inihaw. Oh, may longganisa ka na. May hotdog. Nagpainit ka na ng iba? Para mamaya, init-init na lang. Ayan na po. Sa lalim. Ayan, o diba? Ba't hindi lang bituka mo? Tinan. Ito po. Ay, ayun pala. Luto ko na para mamaya. Kunting antay na lang ng customer. Order na. Ay, may suka mo. Bago. Yes po. Paubos na. Tapos palitan na yan. Pwede naman kalahati. Ano siya? Ano gusto mo na? Meron din tayong pork chop. Ate, dili siya take out. Iya. Dito ka. Dito kakain. Ato mo. Ato iba. Sorry, Max. Vlog. Hindi naman na. Luwag juris. Sorry, Max. Vlog. Hala. Ang makakilo, ulit na ka? Ulit na ka? Yes, ma'am. Ano sa'yo, ma'am? Lunch time. May barbecue dito. Ang ogas ng klase sa palayan. Para riyan. Gusto ko ni Ma'am Shi. Joy, Veggie isa to sa jeep. Isa to sa na. Ang itaa lang sa Ma'am Shi G nga vlog. Iyang vlog, Ma'am Shi G. Isa si Ariel. Hindi katok. Ariel, hindi pala. Hindi katok. Hindi tatot ba? Chicken at pork chop. Ay, nala. Chicken, meron tayong 30. Pati lang panite. Ano sa 30. Pila ni pila. Ma'am Shi. So expensive. Hi, ma'am. Kailangan talaga may malita yung chicken. Ako na maghihiwag buko. Waffle. Pin ka. Isa lang. Kuya, kain na kayo.
Hinihintay ka na ng mga ano mo. Kumain na kayo. Ha? Hinihintay ka din na. Usap ka. Take out na? Take out sino? Yes, mga boss! Oh, yung kanina na 11 na putahe, ilan na lang, naubos na. Oh, marami pang inuunan. Ubos na yung mga gulay namin, ang palaya na natira. Fried chicken, syempre automatic, sold out yan, agad-agad. So pork chop, ilang piraso yung pork chop mo ate? Ah, okay, oh, ilang piraso na lang, tatlo. Pansit, gamay na lang, lauya. Tatlo ka-order na lang, o, di ba? So, unti na lang siya, mabilis siya naubos ngayon. Pati yung aming ihaw-ihaw, paubos na rin. Hi, kuya! Ano po sa iyo? May order pa, wait lang. Okay, so inventory na tayo. Magkamusama na tayo. Ano nangyari ng mga nakaraang araw? Kamusta ang sales? Ngaw. Mahina. O pagdating mo, malakas. Bakit kaya ano? Anong nangyari? Hindi ko alam. Ano ba kasi nangyari? Bakit onti lang ang sales? Bakit lang ko eh, namuli ba nag-open ba? Nagluto na. Ah, okay. So nagsubok sila. Subo. Nag-try din, okay. And that's okay lang. Bumawi lang naman. Okay, nung mga nakaraan araw, anong date ako malis? 28. So 30 na kayo. 30. At saka what? 30. So, ang sales mo nun is 2,600. Oh. Salary. Minus the 600. salary. 2,000. Magkano pinamalengke mo? 2,000. Mahal ang karne. Sinagad mo? 2,000 ang Oh, pinamili walang mo. sukli, nagtira sakit. Ano? Ay, ito yung nandiyan sa lagayan? Ito, 600, sweldo namin. Hindi, ito yung sales mo. Ayan yun. Oo. Yung pera na kinuha. Savings. Ah. Oh, dito. Di ba may binayaran tayo? Oh, 500 ka pen. Ata yan. So may natira pa. Oo. Dinagdag ko. Diba sabi mo dagdag? O, Dagdag. oh, naging 2,000. Yung sales. So ang pinamalengke mo, 2,000, dinagdag ko. 2,000 din. Oh. Tapos may savings ako na, Ito, ano to? Ito wala. hindi ko siya alam. Ilan sila. Dapat ma-detect na natin yan next time kung ilan kasi doon natin malalaman kung ilan talaga yung kita natin. May May savings savings. kang 300 na Oo. natira? Oo. Din savings ko. Nung, ganin. Wala na yan. 2,000. Kasi yung laman nito, nung huli, asan yung papel? Nandyan, 1,000. Asan yung pula? Ha? Yan lang, ito lang. Yung pula, may pula eh. Wala yung pula, ito May lang. pula na ganito. Nandun sa bag mo, hindi ko kinuha. Ito lang. May laman yun. 100. Hindi ko kinuha. Yan, ito lang, ano mo. So dapat, magkano na yung laman dapat yan? Plus 31, saka 2. Parang ganito ba, oh? Amin, napatingin yung ate. Ay mo ah. Papel, yung papel. Nandiyan yung piso. Tara, ang laman. Hindi, dapat ganito ate. Ah, rekate. Ito yung una niyang pera. Ah, 605. So yung labas na yung sales, ang laman niyang sobre na yan, may 220, may 70, may 60. So yan lahat yan, dyan yan. Labas na yung sahod niya, labas na yung expenses. Kailangan may clear na kita. lagay ko na dito. Oo. Para, Ay, ito pala. Hindi 300 to kasi kinuhaan ko ng bayad ng ice. yan, tulad niyan. So mayroon ka pang total. Ganon din dito. Tapos yung pula kasi ate, na pouch, yun yung sa tindahan. Ah, okay. Yun ang pera ng Nilagay ko tindahan. naman kung magkano ang price ng tindahan nakita. Yes. Okay lang yun. Transfer ko lang. June 30, So, July nakamagkano 1. ka? Wait, Alamin natin hindi kung ko siya alam magkano dito siya. ilalagay.
Ang service. So, simula nung 26, 1,170. so may 1,170 ka. So, dapat ang laban niyan ay 1,170. Wala pa tong 1,000. nagamit mo na kasi yan. Ito na umpra. Sige, so i-delete mo na yan kasi nagamit. Ano na to, ilagay mo dito, expense na yan. Expenses na siya. Hindi, expired, ano yan, expired yung ganyang, buuin mo expenses. The S. Yan. The rest, ito magiging pera dapat yung sa savings. Pati yung sa store, nakahiwalay dapat. Walay. Yes. Kunin Yun ko yung na lang. kulang. Mamaya, bukas dali mo lang, ma'am. Okay. Nilista ko lang mga magkano yung sa tindahan. Okay, pakisettle mo na yan. Okay. Sa'yo, ay dito ka. Ito naman yung a la carte. Ano ngayon na? Ayan. Siya naman ay yung sa a la carte sa ating ihaw. Ngayon, ito yung ngayon, 955 yung sales. 955? Okay. Kahapon na yung 20. Ito yung pera. Ah. 955. Bilang. 955. 955 ang aming sales. 7, 8, 9, 55. 55. Okay. So, minus 450 salary, tsaka 405. Maglalagay ako sa savings ng 100. 405 ang market na lista. Nakalista na yung pamamalengke mo? Hindi na masyadong marami Friday bukas eh. Ayan. Friday na nga pala bukas. Uy, magpuan di kong tawag kaya pero ito niya di ba na ubos lahat. May bumili pa. Pero at least ubos, wala nang stock. Ayan. Okay rin naman. Okay. So, iles mo na. Mayroon kang natirang. 100. Lagay ko dito yung 100. So, yun na magiging. Pasok. Savings. Wait. 955 yan. Dapat 200 yan. 100. 100 matitira. So, ilan na total na ng laban niyang sobre mo? 1,000 less 100. 56. 1,055. Hanggang bukas pa yan, ha? Friday. Yes. Basta kailangan kumpleto yan. Diba? Para makikita natin kung magkano yung natatabi natin. Tulad yan. 6, 7, 8, 9, 10, Malalaman natin kung 15, it's either kulang pa yung ano mo, kulang pa yung sa paninda mo. Kasi sa a la carte, naglalaro lang sa 100 yung ganansya ko, Yes po. yung kita ko. Yung sa kanya. Sa inyo ba, sa a la carte? Dagdagan mo ganun ng sumay. Oo, para doon lagay. Kaya kailangan madagdagan pa siya ng tinda para pangdagdag sa sales. Ito naman si Ako naman. Ikaw. Yung sales natin, umabot ng 3,230. Minus nung kahapon na tinapal ni Papa ng pera niya kasi nagkulang. Ilagay mo yung no. Oo. Ito, 410. Minus sa sweldo namin, 600. Merong 2,220. Meron ka pang ilalagay dito na 170. Tapos may expenses kami na 50. Total nito, Ano yung 15? Baguio Beans. Para bukas. Para bukas natin. Bumili ka na. Oo, ganun ako. Magbibigay ka na lang ng 170. Ito ng total, 2,200. 220. Ito na total lahat. So, 220 dapat ang ibibigay mo sa akin. Hindi. 20, sobra. Nasa. Minusan naman. Apil na to. Sama na to. I-minus na lang. I-minus mo yun. Minus na lang. Okay. Hindi. Sa store mo yun i-minus. Wag sa Store. store mo yun ibawas. Store. So, 220 to. Wag sa karinderya. Kasi si store, nabibilang ko pa siya ng... Okay. Wala ka palang bigas na, no? Nabibilang ko pa siya ng soft drinks. Kasi dyan natin pinukuha yung pamili ng soft drinks yung mga benta sa store. Mostly kasi mga soft drinks yung nabibili namin. Nabibenta. So that's it mga moms. Ang aming income. In fairness, hindi masama. Ginawa ng Tik for 500 ang savings ng store, ng karinderya. At ang ating a la carte naman ay naka ano na rin siya.
1,000 plus na, no? Tama? So, a total of mga nasa 3,000 plus na rin. Yung ilang araw yon 4 days? Not bad, di ba? So, ganun lang. At least makaganan siya lang every day. For the rent, for the bills, and sa akin, meron din akong kita. Di ba? What do you think? Comment down below mga moms. Maraming salamat ulit for watching. Bye-bye!